Tungkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tagol! And Tita Tanya Chinita. Bet na bet ko ang boyfriend ng best friend ko. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Chloe. 22 years old. Estudyante po ako at sobrang stress reliever ko po ang mga katas ng nakalipas. Ang isi-share ko po sa inyo ay tungkol sa amin ng best friend kong si Kyla. Mula po elementary, sobrang close kami. Kami magkasama lagi sa school. Tapos kahit bakasyon, nagkikita pa rin kami, nagbabanding pa rin kami, nagchat-chat, nagtatawagan as in BFF po. Ang crush ko po ay si Liam. Kaso, iba po talaga ang bet niya. Sana magustuhan niyo po ang aking Mga katas ng nakalipas. Ayun si Liam. Liam! Hi, Liam. Break time mo na din? Uy, Chloe, ikaw pala yan. Oo, may nag-aaral lang ako, may exams ako mamaya eh. Yung sa ano ba yun? Along quiz pala. Yung sa ano ba yan? Sa trigonometry? Hindi, sa ibang subject ko to. Hindi Anong tayo magkaklase subject? dito. Anong subject? Kasi willing akong mag-tutor sa'yo. Hekasi. Ha? Hekasi. Hekasi? Pang Gen Z yung sulat. Mga millennial kami. Hekasi? Heograpiya, kasaysayan at sibika. Oo. Wala na bang ganun ngayon? Ano na nga ngayon? Wala na. AP na, AP. AP na. Araling. AP na pala. Hekasi. May THE pa ba? Wala na rin.
Hindi, binibiro lang kita. Oo, sa AP may. At gusto mo turuan kita? Hindi na, okay lang. Okay Gusto, lang. sa history tayo. Uy, kain ka. Price. Yan. So, okay nga. Okay lang sa'yo, tatabi ako? Oo. Sabi ko kumain ka. Hindi, pero Oo, okay sige, lang kumain umupo. Kuha ka. Kabiya. Liam, say Ay, huwag subuhan, may mga tao nakakahiya naman. Hindi, isa lang naman eh. Ganon kasi ako, sweet kasi ako. Kasi yan yung love language ko, acts of service. Chloe, kumain ka na lang. Sige na. Sige na. Isa lang naman eh. Proud lang ako na nakatabi kita dito sa kantin. Sige na, Liam. Sige na. Sige na, say bubo ka na yan. Mukha mo na yung mouth mo. Sige na, sige na. Kakahiya, ano ka ba? Liam! Ano ka ba? Liam! Ayun. Sige na, sige na. Teka, okay, klaruhin lang natin, Chloe, ha? Ang? Sorry, pero hindi kita gusto eh. Liam kasi... Liam, Oo. alam ko, nararamdaman ko naman na crush mo din ako eh. Kasi tinan mo, pinatabi mo ako dito sa kantin. Hindi, diba? Tsaka, hindi ibig sabihin pinatabi kita, crush kita. Pasensya na. Chloe, may iba akong gusto eh. ha? May iba akong Hindi ako yung gusto mo. Sorry. May iba akong gusto. Pasensya ka na, ha? Liam. Hindi naman kita gustong saktan eh. Pero sinasabi ko lang to sa'yo para at least alam mo, di ba? Liam, pero willing naman ako mag-intay kung kailan mo ko ika-crush back. Wala eh. Hindi talaga eh. Liam, baka naman may chance. Pwede kitang turuan sa... sige, wag mo na lang akong... Tanggap ko yan, pero... wag mo akong iwasan, ha? Sana pwede pa akong tumabi uli sa'yo dito sa kantin at saka... Yun lang kasi baka iba yung isipin nung gusto ko eh. Baka isipin niya na tayo, hindi niya na rin ako sasagutin. Nililigawan mo na siya? Parang ganun. Sino ba yan? Baka naman sinasurprise mo ako, pero ako yan, ha? Kilala mo nga siya actually eh. Kilala ko? Kilala mo Sino? siya. Kaklase natin? Kilala mo siya talaga. As in, kilala mo siya. Pwedeng malaman? Sorry, pero gusto ko si Kyla eh. Tsaka nililigawan ko na rin siya. Best friend ko? Yung best friend mo yung gusto ko. Sige, alis na ako. Uy! Chloe! Alone and I don't understand. Kawawa. Hoy! Diyan pa talaga pinahid sa ko? Sa manggas ko? Mars, Trixie. Sinabi ko naman kasi sa'yo. Kala ko kasi nakailang beses na siyang patabi sa akin sa kantin. Sabay kami kumain eh. Hindi ibig sabihin pinatabi ka kayo na o crush ka rin niya. Alam mo naman yung mga lalaking yan. Parang yung si Herwin, parang si Raider, si Patrick. Parang si Riley, ganun yan sila. Bakit ang bata pa natin, alam mo na, yung mga ganyan Mga yung lalaki. naranasan May ko na. experience ka na? Wala nga, tumabi lang ako. Ayaw nga nila. Kaya nga wala akong experience. Trixie, hindi ko kaya ang sakit. Yung gusto niya yung best friend ko, si Kyla. Si Kyla yung type niya. Mars, anong gagawin ko? Kasi kahit di naman naging kami ni Liam, nasaktan ako. Ano ba ibig sabihin nun? Ba't ako nasaktan? Wala naman kaming label. Kasi nga type mo siya. Gusto mo siya. Kaya ka nasasaktan. Bet mo siya. kasi, bata. Ay, mas luma. Pinapatawa lang kita. Parang si Migs lang yan. Diyos ko, ganyan yung mga lalaking yan. Pati si Teo.
Mars, paano ba ako makakabove on dito, Mars? Mag-iinom ako! May bata ka pa, tumigil ka nga. Ilan taon na ba tayo? 23, 22, gano'n. Mag-iinom ako, magwawalwala ako! Sumbong kita kay mami mo. Magwawalwala ako! Don't want you. Sino pong hindi masasaktan at magsiselos kapag nalaman mong yung lalaking pinapangarap mo, inaantay mo, at nag-a-assume ka na may crush sa'yo at gusto ka, ang gusto niya ay yung best friend mo. Parang katapusan na po ng buhay ko. Ayoko na magpatuloy sa pag-aaral. Gusto ko nang sirain lahat. Kasi si Liam yung inspirasyon ko eh. Siya yung dahilan kung bakit sinisipag ako mag-aaral, kung bakit ginagalingan ko sa pag-aaral. Tapos malalaman ko, best friend ko yung gusto niya. Kaya po hindi ko na napigilang ilabas yung emosyon ko. Kaya sinilent treatment ko po si Kyla. Ayan ang hinahanap mo. Dito lang yan. Kumakain mag-isa. Nagmumukmok. Chloe! Di mo ba kami papansinin, oh? Si Kyla. Hinahanap ka. Kyla! Chloe! Ulit. Rewind. Oy, ayan na. Sabi mo, Ulit. Ulit na! Hi, Kyla! Chloe nga! Ikaw nga si Kyla! Nalilito ako, lutang na ako. Naalala ko siya. Rewind! Rewind! Okay, naglalakad tayo sa malayo. Oh, ayan na hinahanap mo. Hi, Chloe! Hi, best friend! Hello? Mag-usap kayo. Best friend, BFF, bili na tayo ng paborito ng nating Jumbo Hotdog! Bili na tayo, tara na, pila na mauubusan ng Jumbo Hotdog at saka yung mayonnaise sa ibabaw. Wala akong gani. Kayo na lang ni Trixie. Ha? Never pa tayo mabsent sa pagkain ng Jumbo Hotdog. Bet na bet mo nga kainin dilaan yung Jumbo Hotdog eh. Hoy, mga bata pa tayo, ha? Mayos ka. Saka mabait ka dapat. Mabait ka dapat dito. Harap mo maging FA tapos ganyan ka. Sakay ka ng aeroplano. Sir, Jumbo Hotdog, sir! Masama sa Jumbo Hotdog. Nabibili Hindi sa masama ang- 7-Eleven. Girl, hindi masama yung Jumbo Hotdog. Yung pagkasabi mo yung masama. Mayonnaise ka pang nalalaman. Bata-bata pa natin. Tingnan mo si Jun Pasya natawa kasi nakarelate. Hindi naman jumbo sa kanya, Juts lang. Wala ako sa mood tumawa ngayon. Siguro, una na lang kayo ni Trixie, alis na ako. Ay, sandali, mag-usap kayo. Alis muna ako. Bye! BFF, may problema ba tayo? Ha? Wala. Wala tayong problema. Eh, bakit parang napaka-indifferent mo? Wala naman. BFF, sa nga pala para sumaya tayo. Bukod sa Jumbo Hotdog, may sasabihin ako sa'yo. Kasi, kilala mo yung si Liam, yung pogi. Ha? Oo, si Liam. Oo, anong meron? BFF, huwag ka mabibigla Kami na. Ha? Oo, sinagot ko na siya. May jowa na akong finally, BFF! Kaya na ni Liam? Oo. Hindi ka ba happy for me? Masaya ako para sa'yo. Congrats, BFF. BFF, naiiyak ka. Tears of joy ba yan? Oo. Congrats, BFF.
Congrats ah. Sige pa, ay magsi-CR lang ako. BFF! Ah! Hindi na po ako din lumalabas masyado ng bahay. Hindi ko na masyadong chinachat si Kyla, hindi ko na siya masyadong video call katulad lang lagi namin ginagawa. Hanggang isang araw, tumawag po siya sa akin. Hello? BFF! BFF, may kailangan ka? BFF! Meron akong graduation gift sa'yo! Sige na, tanggapin mo na to! Ay, grabe naman, ang aga naman ng graduation gift mo, wala pa naman. Ano ba yun? BFF! Alam mo naman, dahil magaling ako sa hair and makeup, ako na magbe-makeup sa'yo ha! Sa ating dalawa! Ako na ha! Hindi, okay lang, wag na BFF, okay lang ako. Hindi, para makatipid tayo sa graduation, di ba? Marami tayong ginastos na, tsaka yung mga damit natin, mga artsy natin. Ay, hindi, promise, okay lang ako. Wag na BFF, sige, ibababa ko na to kasi may ginagawa pa ako eh. Hello? Hello? Ano nangyari? Makalipas po ang ilang buwan. Ano? Trixie, ba't ka naiyak? Chloe, di mo ba nakita yung post ni Liam? Anong post? Hindi ko siya, binlock ko siya sa Facebook. Talaga? Mahilig ka talaga bang block? Siyempre. Ayan, isa-send ko sa'yo. Tignan mo. In-screenshot ko. Totoo ba yan? Totoo! Trixie, totoo ba yan? Oo! Sinabi ko sa'yo, di ba? Dati na palang iniinda niya yun. Hindi niya lang sinasabi sa atin ni Kyla. Ano? Buti naman at Liam. napadaan ka dito, Chloe. Liam. Liam. Hindi ko alam anong gagawin ko kasi sabi, Nangyari. biglaan lang ang lahat. Hindi ko naman alam kung ganun na pala ka. Kalubaha yung sakit niya. Hindi niya lang sinasabi sa akin. Wala pa siyang naikwento sa'yo. Di ba magkaibigan kayo? Oo, pero alam ko lang pag masama yung pakiramdam niya, pero hindi ko alam na ganun. Chloe. Ay. Kyla. Kyla, paano ako ngayon? Paano ako mag-sorry sa'yo? Hindi mo na naririnig yung sorry ko. Kyla, sorry! Kyla, sorry.
Kayla, sorry! Diyos ko, nahihirapan ako. Hindi ko alam paano ako makakapag-sorry sa mga nagawa ko. Nagalit ako sa'yo ng... Hindi naman ako dapat magalit, pero nagalit ako sa'yo. Sorry, Meme. Mahal na mahal kita. Sorry! Sorry! Kayla, sorry! Sorry! Tama na. Sorry. Kasalanan ko to eh. Sorry. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!